This is day 6 on the road. Sorry, I am temporarily closed. Dito pa lang, no, from Caberia, wala talagang shell. Ubus na kami ng energy kasi wala pa kami breakfast. Pero, welcome to Kwento ni Kali! Nag-umpisa ang day 6 sa Caberia, Cagayan, binaybay ang scenic and the 4th longest bridge in the Philippines, ang Patapat Bridge, hanggang makarating sa Pagudpod. Pero before tayo maging turista, kailangan muna natin V-Power gasoline full tank. Ang mahal. Ito yung pinakamahal. Ang pinakamura namin dinaanan Baler. Gasoline natin yan. Galing pa tayo na get out full tank tayo doon. Santa Ana, Claveria. Hanggang sa Pagudpod. Ganyan. Kasulit si Spes. Sobrang tipid niya sa gas. 1.8 21 liters, 0.20. Magano tayo withdraw ngayon dito sa Pagudpod. 84.90. Oh no. Let's go. Dito yun. Patay. Close. Temporarily close. Credit card kuya ha? Baka pambayad kuya. Credit card na lang kasi wala akong pambayad. Walang ATM. Try natin sa kasunod na bayan. Buhat ang nanay ay magkukuha ng pera. Kali ay mag-picture. Welcome to Bangui. Centinela Hill. Pwede kayo pumunta dun. Nakita ko yan kanina. Pero hindi tayo pupunta dyan. Kasi hindi ko na kaya yung init. So yun, walang pera din daw doon. Tawid tayo sa munisipyo. Welcome to Bangui! Doon tayo mag-lunch sa Bangui Windmills. Huwag na muna ng pera. Ano po wala? Oh no! Close! Oh no! Harap tayo ulit. Saan na ba pwede meron dito? Yung park na lang. Tapat lang. Ako buhay pa naman kami. Wala lang ka-extra lang. Centinela Hill. Ayun o. Overlooking yan. Dito. At saka dun sa bay. Walay. Ay, ganda! Ay, ganda naman ang position pa. I love you forever. This song might lead. Finally, nandito na kami sa windmill. Ito yung first love ko. Favorite place ko to. Nice to be back. Mga 11 o'clock na siguro. Naubos na kami ng energy kasi wala pa kami breakfast. And then, sobrang init. Pero, sarap ng mahangin. Lord! Thank you so much. Hello, windmill. It's nice to be back, windmill. Gagawin natin dito. Ito tayo kakain. Gypsy, oh. Good job, Gypsy. Oh. Ito tayo kakain. Kahapon na tayo sa lulog-lulog ang Pilipinas ngayon. Nasa gilid tayo ng Pilipinas. At sa sobra ko tong in love sa windmill na to. Ito yung aming giveaways nung kasal. Pumunta pa talaga kami ng Pagudpod para dito. Hello! Morning! Oh, it's nice to be back! Windmill! Kasi mag-park. Ha? Sige, tapos park na tayo dun sa gilid oh. Now I haven't been sure with this. It's supposed to be a bliss, being alone, being free in every way. Did you know? Sarap dito mag-camping. Sarap dito yung pupunta ka lang dito tapos magka
naka-open yun kasi lahat na yung mga basang damit para matuyo. Sama breakfast and lunch na yan. Kalikasan, I love you. Ma'am Hazel, yung chicken mong pinadala, ito pa rin hanggang pagod-pagod na. What I like the feel of it, but not what you had let. But let me tell you, these things don't hurt a bit. Cause you see, I was all wrapped up in everything. But now that I'm out, I got wind under my wings. So tell me that you need me, I wouldn't bother. If you're with another man, I don't even care. Tell me that you're sorry, my cold shoulder is yours since we're over. See, you got what you have. Ala, na umikot na sila. Umikot na yung windmill. Umikot na windmill. Umikot na si windmill. Ay, ang sarap dito. Pwede dito na lang forever. Konti lang tao. Ginawa kami lang, oh. Kami lang. Windmill! I got wind, I got wind under my wings. I got wind, I got wind under my wings. Alas 12 na, so off we go to another destination. Punta tayo dun sa lighthouse. Thank you, pagod pod. Sarap dito mag-camp. Para dito kayo, mas maganda mag-try kayo mag-camp. Kami magka-camp kasi marami pa tayong pupuntahan. Lilibutin natin yung Luzon. Let's go, Kalikasan! Let's go na! O, kanina na dyan ng yung shadow. Dito na naman ang shadow niya. Bye-bye, windmill! I got wind, I got wind, I got wind under my wings. I got wind, I got wind under my wings. Ooh, Bangi Windmill View Deck! Isa to yun. Saan tayo kumain kanina? Show them pating kaskas. There! Isang stopover dito sa Bangi View Deck. Doon kami kumain kanina. Dito tayo kasi sobra talagang init na. Init na init. Finally, last na bayan sa ulo ng Luzon. Dito na tayo sa lighthouse. Ito. Sabar kami pero sobrang init. Nag-change si Kali ng damit at saka si tatay. Sobrang init. As in, parang masusunog ka na. Wow! Hihi! Oh, let's go na! Oh, ganda no! Come here na. Nasaan yung isa? Isa nandun sa ano. Oh, galing ah. Let's go na, let's go! Sa entry. Ay, scramble. Oo. May pera pa naman tayo. Bojeador. It's more fun in the Philippines. Dati nagka-tricycle lang din kami. Ang charge dito ay ikot pagod po 2.5. Sila na mag-iikot sa'yo. Sila na rin mag-tour guide. Sila na lang din mag-photographer mo. Woohoo! It's nice to be back to us. Sige lang po. Nung dati, ginagawa pa to. Galing dun sa baba. Hanggang dito, nilakad lang namin. Oh, busy. Oh. Ikaw talaga. It looks like I have something here. Yes. Like that time. Oo, sige. Yeah. Oh, let's go na. Day 7 namin tomorrow. Okay. Nakakapagod pala siya. Pero masaya. Yung minsan umiinit na yung mga ulo-ulo sa pagod. Sa antok na rin. But it's more fun in the Philippines pa rin. Thank you for this opportunity. But
God is good all the time. I know that I love this. Yeah, that house. Yeah. That's my favorite. Lagyan na lang si Kali sa uluhan kasi pagod na si tatay. Let's go! Kalikasan, enjoy! Relax muna kami. Dito na kami sa lighthouse. Share. The falls, and this, the light. Good! I will put it in my glasses. Let's go! And when us Sa anong oras mag-open? 8 o'clock in the morning, pagkatapos hanggang alas 5 ng hapon na. Per head, 10 peso ma. Pero, yun nga, nakalimutan namin pa yung dala ng pera. Kali, I love you forever! I want to have a wish for I said I love you forever. Let go, let go. Hello po, ako po pala si Kyle. Isa po akong volunteer tour guide po dito sa my lighthouse. Sa Cape BOJEADOR Lighthouse. Bale, ito po, 132 years na po itong nakatayo. As of now po. Bale, ito pinatayo siya ng mga Kastila po noon para maging watchtower po nila. Tsaka, naging kampo po nila. Kaya may pavilion po dito. May bahay po siya ng Kastila ho. May mga kwarto-kwarto po yan kasi naging kampo po ito ng mga Kastilang sundalo. Let's go! Akit na tayo. Ooh. Kali, let's go! Woohoo! You're the best among the rest. Lord, thank you. I know you're hurt. I can see it in your eyes, babe. You need to let your mind off things. I have this. No, it hurts. I can see it in your eyes, babe. But I know you have a lot to give. I know that it's getting cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me. 1900s po siya. Yan po yung picture po niya noong panahon na ng mga Amerikano po. Yung room po na nakasala dyan is torture room po ng mga Kastila noon. Dyan po nila pinapakirapan yung mga nagkasalang mga Pilipino po noon. Tara ko sa may kabilang room. Uy, ang dami ditong photographer yung na kailangan magpahirap-hirapan sarili mo. Gcash lang daw, donation. Is the museum part. Yan po yung construction niya in 1890. Just 2 years po, natapos po itong lighthouse kasi forced labor po yung way ng mga Kastila po noon. Sa mga Pilipino po. Then ano naman po yung ilaw niya noon, way back 1890s po. Kasi ngayon po nababago na siya. Noon po, kerosene lamp lang po yan noon. Kasi kerosene gas po, pinapump po itong light pressure vessel po. Pinapump po mano-mano. Palitan po yung mga Pilipino doon. Umilaw, magdamag. Then ito naman po yung sample bricks na pinagawa dito. Made po siya in honey, clay, and egg white po. Yan po kasi yung raw materials po usually nagamit po nila. Tara pa sa kabila, nandun po yung tsura niya. Ito po yung po siya normal. Yeah, this galing. Yan po yung tsura niya. Galing. How to see that? Then, yung ngayon po, powered by solar na. Kaya yung solar po na yun, yun po yung gamit pa. Ilaw po ng modern lighthouse lens. LED na po yan ngayon.
automatic na yung nag-ilaw ko. Lumiwat kapag nag-bloom na ko. Who sleep here, Kali? Alam mo ba bakit namin gustong puntahan to, ang lighthouse? Kasi si Kali, mahilig siya sa... Napanood mo yung river dance? Walang river dance about lighthouse ang story. Ang goal namin, every time siya may mga libro, gusto namin makapakita sa kanya ang real experience. Isa po katulad nito, sa river dance, maramdaman niya yung real lighthouse. Yes! Oo. Let's go to the lighthouse. To the lighthouse. Ito pa pala. May isa pa. Ayun. Ala, miniature. Gusto yun ni Kali. We're here. We're here in the lighthouse. There get The sand. the sand in the river there. Beach. In the... Yes. To the lighthouse. Oh, let's go to the lighthouse na. Let's go na. Kalikasan, let's go na. Yay! Kalikasan, this is real na lake. Get ring. Tayo dito. Oh, yan ang West Philippine Sea. Picture muna tayo. I'm your lighthouse on the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. I'm your lighthouse on the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. Bale, itong tatlo po na to, kusina po yan ng mga Kastila noon. Pugon po siya. Then yan po, ito po yung reserva po ng mga Kastila. Bale, tubig ulan po yung nandito po. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you. Oh, thank you, Lord. Bye-bye, sir. Thank you. Goodbye, lighthouse. Bye-bye, lighthouse. So, yun, ang galing ni ate mag-picture. Marami ditong mga volunteer guides dito sa lighthouse. So, pwede kayo magpa-picture sa kanila. Tapos, donation na bibigay. Sobrang ganda na kanilang mga pictures. Worth it. Bye-bye, lighthouse, my dream. I love you. Thank you, Jesus. Yes, Jesus loves me. Tara na. Yes, Jesus loves me. And I'm the God below. I don't take pictures. So, expenses naman natin ngayon, 100 pesos sa para-merienda. Eat! Si Father. Wow. Let's eat. So, off to Lawag.